Bilis na matuloy. Si Tito BJ. Aja clearing na dyan Manila, native vlogger. Gaduda nga sumukso. Nico, ano yung treat mo sa amin? Anong nawala? Paano nawala? Wala, mag-treat si... Oo, sabi niya nga, tapos ibaga na tatanga ako. Order na? Hindi kalman ako, bukas mag-treat ako. Food panda, food panda. Hair pan mo rin. Tapos tataw mo ka. Mahal ako Babawi na nagdagos. Ay! Hindi ako marunong din. Doon rub lang. Set. Kanina to? Magtitreat to ah. Ha? Walang pera. Oh, may pera ako. Bet ka. May 200 ako. Sino? Tara, quick. Ako first. Ako first? Wait lang. Next ulo. Wala, hindi yata ito sinakapay ni Tito Ayan na ta. Huwag mo pagkita. Ako first. Yan. Aha, yellow or nine? Yellow or nine? Oo, be. Huwag mo ipapakita kay Tito BJ. Ka-or yan si Tito BJ. Grabe mo, power naman to. Reverse ako. Yellow na. Uy, pinayaw. Wala ka. Green. Pwede ka magbaba. Hindi siya pwede mo. Ay, Ay, ba yung rules natin? Green? Di paano nga tayo naman sa set? Green ako. Pwedeng dalawa, di ba? Ganyan. Tapos wala ka naman pagkita. Pwede. Ano yan na? Kasi double one. Grabe tong basta ganun mo. Plus ko lang to eh. Ano Pwede kang maglagay. Pag pupunod ng isa, pwede. Basta muna siya. Bunot siya tapos pag wala siya may alam yun. O sabi ko sa inyo, may nagbibigay din ng mga candy. May ticket na si Don. Huwag na pang bata. Ikaw na. Bata ka pa naman.
Bye-bye, Daddy. Bye. Maiwan na kayo dyan. Bahala ka sa buhay niyo. Bye. Nanonood sila eh. Bye-bye. Ah, Bye-bye. Magpipintas kayo ni. Sa bali man sa bata. Ay, haan na nga cellphone. Lang ang cellphone natin. Bye! Wait. yung ano akin to. Ma, di ba akin to?